Una sa lahat. Ngayong gabi, hassle bumiyahe. Baha sa Quezon City. Malakas ang ampas ng hangin sa EDSA. Habang sa probinsya kanina, nagka-landslide. Lola, nanay at anak sa labay ang namatay sa guho. Hindi na nagising pa ang apat na magkakamag-anak nang mabagsakan sila ng guho. At update sa dilubyong dala ng Bagyong Christine, alamin. Magandang gabi, Pilipinas. Sa frontline tonight. Bagyong Christine, palayo na ng bansa pero posibleng bumalik muli. Meron pang dalawang binabantayang low pressure areas. News 5 exclusive, driver biglang tinamaan ng bala sa ulo habang nagmamaneho sa NLEX. Sa frontline news abroad, babaeng hinablutan ng gintong kwintas, nakaladkad na mga nakamotosiklong snatcher. Anak ng American rapper-producer na si P. Diddy, nagsalita na tungkol sa kontrobersyal na Thank You Beyonce. At bagong bossing Vic Soto at Vice Ganda, tampok sa naiibang Metro Manila Film Festival. Bossing, kinailangan pang magpatatoo para sa The Kingdom. Ang inyo pong napapanood ay ang landslide kanina sa Natonin Mountain Province. Nabalot ng putik at bato ang kalsada kaya hindi po ito madaanan. Nangyari yan sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Christine. Ngayong gabi naman dito sa Metro Manila, binaha ang Banawe Street sa Quezon City. Damang-dama rin ang malakas na hangin at ulan sa EDSA. Naka-red alert ngayon ang Metro Manila. Abiso naman, walang klase bukas, all levels sa public and private schools sa buong Luzon. Wala ring pasok ang government offices maliban sa health and disaster response agencies. Nasa frontline na balita ngayon, ngayong gabi, ang puwersa ng News 5. Nakabantay tayo sa iba't ibang lugar na tinamaan at posible pang tamaan ng Bagyong Christine. At live na nagbabalita sa Camarines Sur si Ian Suyu, habang nasa Laguna naman si Gary De Leon. Nasa Baguio City para sa live update si JC Cosico. Si Carrie Cator naman ang nagbabalita sa Pangasinan, habang nakabantay sa Marikina River si Brian Basa. Unahin natin ang update sa Bicol Region kung saan 7 magkakamag-anak ang patay. Lahat sila natabunan ng lupa. Sa Kabuuan, 12 na ang nasawi sa hagupit ng Bagyong Christine. At live mula sa San Fernando, Camarines Sur, nasa frontline na balitang yan si Ian Suyu na kanina pang stranded. Ian, anong update sa inyo ran? Bok, Mean, mapapansin ninyo itong mahabang pila ng mga truck at ng mga bus dito sa aking likuran. Yan ay yung mga sasakyan na stranded at 3 araw nang nandito sa bahagi ng San Fernando dito sa Camarines Sur. 3 araw na silang nandito, yan ay dahil sa matinding pagbaha na dinulot ng Bagyong Christine dito sa probinsya. Nandito nga tayo ngayon sa bayan ng San Fernando at 15 minutes away na lamang ito patungo sa Naga City. Yun nga lang, kasama ang Philippine Red Cross, hindi tayo makadiretso doon dahil nga mataas pa rin yung tubig, baha, at sinusubukan pa nating pagplanuhan kasama ang Philippine Red Cross kung paano makalalakbay papunta roon. Sa isang iglap, nagtapos ang buhay ng 4 na magkakamag-anak sa Caramoran, Catanduanes. Ang kanilang mga magulang, labis-labis ang pagluluksa. Kabilang sa nasawi ang 3 magkakapatid na sina Iza, Alvin at Princess Aguirre, mga edad 8, 4 at 1. Patay rin ang 22 anyos nilang pinsa na si Lodelin Dasilio. Natutulog daw ang mga bata nang biglang magka-landslide sa kasagsagan ng Bagyong Christine. Wasak ang bahay ng mga biktima ng matabunan ng lupa. Ano po sa tatay? Yan po. Hindi po magalaw
Patay na rin nang madiskubre sa loob ng bus ang driver na ito sa kasagsagan ng baha sa Bicol Central Station sa Naga City. Posibleng natrap daw ang driver na narinig pang nagpapasaklolo. Nasa higit 50 bus din ang nasira. Sa Ginubatan, Albay, tatlong magkakamag-anak ang patay matapos matabunan ng gumuhong lupa ang kanilang bahay. Kabilang sa mga nasawi ang isang lola na nirescue pa kahapon pero kalaunay binawian din ng buhay. Sa bayan ng Libon sa Albay, bangkay nang matagpuan ng isang lalaki. Nalunod daw ang biktima matapos matrap sa binahang bahay. Nagmistula namang submarine ang pampasaherong bus na yan nang suungin ang mataas na baha sa Pulangi, Albay. Ayon sa uploader, biyaheng Legazpi, Naga City ang bus. Pero dahil sa baha, nagdesisyon ng driver na ihinto ang biyahe. Kinabukasan ay nasagip naman ng mga sakay ng bus. Samantala, sumama naman ang News 5 sa operasyon ng Philippine Red Cross papuntang Bicol, partikular sa Naga. Pero sa Lopez, Quezon pa lang, stranded agad ang aming team. Abot dibdib kasi ang baha. Kinailangan naming sumakay ng truck dahil ito lamang ang sasakyang kayang tumawid sa binahang lugar. Nang makarating kami sa Camarines Sur, tumambad ang 4 na kilometrong haba ng pila ng mga stranded na bus at truck. Si Mirasol Casis dadalaw sana sa kanyang anak sa Naga, pero 2 araw na siyang stranded. Wala na po kami budget. Wala na din ano, wala din pagkain. May nagbibigay naman po. Pati ang aming team, hindi nakatawid papuntang Naga. Kasama naming stranded ang Philippine Red Cross na may dalang mga rubber boat at amphibious vehicle na gagamitin sa rescue operations. Nagbabalita mula sa front. Bok, Mean, kanina nga nagsimula nang magpulong ang lokal na pamahalaan ng San Fernando maging ang Philippine Red Cross. At ayon sa kanila, bukas mga 6 ng umaga magsasagawa na sila ng kanilang rescue operations para doon sa mga residente na posibleng natrap pa papunta doon sa may San Fernando connecting sa may Naga. At ayon sa Red Cross na rin, gagamitin nila ang kanilang mga rubber boats pati na rin yung dinala nila na amphibious vehicle para mas marami ang mailigtas ng mga natrap na residente. At yan ang latest mula dito sa San Fernando sa Camarines Sur. Bok, Mean. Maraming salamat at ingat kayo, Ian Suyo. Binagyan naman ng batiko sa mga Bilafuerte ng Camarines Sur dahil daw sa pagliliwaliw daw nila sa Siargao habang bumabagyo. Namimigay pa ng pera. May buwelta naman sila yan. Nasa frontline ng balitang yan, Marian Enriquez. Habang binabagyo ang Camarines Sur, binatikos online ang litrato ng pagbabakasyon daw sa Siargao ng mag-amang Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte at 2nd District Representative El Rey Villafuerte. Sunod na nag-viral ang pamimigay ng 500 pisong cash ni Camarines Sur 5th District Representative Migs Villafuerte. Nakasakay pa siya ng paddle boat. Tanong ng ilang netizens, ano raw ang gagawin sa pera kung stranded ka naman? Ang tawag daw ba riyan ay boat buying? To the rescue naman sa kanyang anak, si Kong El Rey. Ako namimigay rin ako ng 501,000. Walang masama doon. The best thing we can do is just give them cash for now. Itinanggi rin ng nakatatandang Villafuerte ang balitang nagliwaliw sila sa Siargao habang bumabagyo. Hindi po totoo yan kasi una-una nagpakalat niyan isang fake account. Totoo raw na nag-Siargao sila pero Lunes pa lang ay nakauwi na sila bago pa humagupit ang bagyo. Pati si Governor Luigi pinabulaanan ang akusasyon. Hindi po yung totoo. 24/7 po kami nakamonitor, nag-evacuate. Kanina sumakay ng rescue boat sina Kong El Rey at Governor Luigi para tignan ang lawak ng pinsala. Patuloy rin ang kanilang pag-update. Nagbabalita mula sa frontline, Marian Enriquez, News 5. Magdamagan ng pagbabantay ngayon sa Calabarzon dahil sa matinding baha, kabilang ang Laguna na nakakasana ng rescue operations. At live mula sa Binyan, nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary, gaano nakatindi ang mga baha dyan? May nagambewang na ba ang naranasan ng mga kababayan natin dito sa Binyan, Laguna, habang naman sa mga kalsada ay ganto na baha ang bumulaga sa mga motorista. Umaapaw ang tubig sa ilog sa Evangelista Bridge sa Binyan, Laguna. Mataas ang pader sa ilog pero halos mapuno na rin ang ragasan ng tubig ang kabilang bakod. Kita pa rin ang malakas na buhos ng ulan. Ito naman ang aktual na rescue operation sa isang babae sa rumaragas ang baha. Hirap maatawid ang babae kahit nakahawak na sa lubid dahil sa lakas ng agos.
Sanay naman daw yung mga residente rito sa Binian Laguna na sa tuwing uulan ay nagkakaroon ng pagbaha sa kanilang mga lugar. Yun nga lang, kanina ay bigla na lamang daw rumagasa ang tubig baha at napuno ng mga tubig yung mga kalsada na dati hindi naman talaga binaba. Stranded ang mga motorista at mga pauwi galing trabaho sa taas ng tubig sa kalsada sa Central Mall ng Binian. Marami ang tumirik na sasakyan at naglakad para makatawid. Hanggang ngayong gabi, tuloy-tuloy ang rescue operation sa bayan. Magdamag ding magbabantay ang mga residente. Eh, pagkakailangan po talagang lumikas na, lumikas na. Hindi na kami susugal dyan. Maiwanan na maiwanan. Basta lahat kami may aalis na. Sa tindi ng hagupit ng bagyo, suspendido pa rin ang klase sa lahat ng antas sa buong Laguna. Ang bilis po umangat ng tubig. Nagulantang naman ang mga residente sa pagragasa ng tubig sa Laurel, Batangas. Kulay putik ang tubig na may halong mga troso. Ang isang truck lumutang na. Halos abutin na rin ang bubong ng mga residente. Isinakay naman sa bulldozer ang mga residenteng ito para makatawid sa rumaragasang tubig sa Kalatagan. May umapaw ding ilog sa barangay Toklong, Imus, Cavite. Kaya matindi ang baha ngayon. Nasa state of calamity ngayon ang Cavite. Hindi madaanan ng isang spillway matapos umapaw ang ilog sa boundary ng barangay Tumbaga at barangay Kanda sa Sarayaya, Quezon. Gamit naman ang truck ng Philippine Army, tulong-tulong ang mga otoridad sa paglikas ng mga stranded na residente sa bayan sa Lopez. Mayan sa nakikita mo ngayon, ito yung sitwasyon dito sa Binian Laguna, dito sa highway. Makita nyo may mga na-stranded pa rin na sasakyan habang naghihintay sila na humupa yung baha para sila ay makatawid. Pero may mga sasakyan ding nakakadaan habang ang iba naman ay matyagang maghihintay kung kailan ito bababa. Samantala, humingi ng tulong yung mga taga Cavite na dineklarangan na disaster yung area nila at humingi ng tulong yung mga kababayan natin doon. Mayan. Maraming salamat at ingat kayo dyan, Gary De Leon. Habang umuulan sa Baguio City, biglang gumuho ang isang construction site at saktong naroon ang News 5 na mangyari yan. At live mula sa Baguio at sa frontline ng balitang yan, si JC Cosico. JC, anong pinakabinabantayan ng Baguio LGU ngayong maulan ngayon dyan? Bok, sa ating buong araw na pagbabantay dito sa Baguio City, kabilang sa mga pinakabinabantayan ng LGU ay itong mga landslides. At kanina nga ay nagkaroon nga ng pagguho ng lupa sa isang construction site. Kinordunan na at nilagyan ng tarapal ang landslide sa construction site sa Celestial Village sa Baguio. Pati ang backhoe natabunan ng lupa. Bunsod ang landslide ng walang tigil na ulan. Basang-basa na yung lupa. Bibigay at bibigay talaga. Mabuti na lang, walang nasaktan sa insidente. Kanina, binisita ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang barangay Lower Quirino Hill na isa sa mga landslide-prone barangays. May dati na ring landslide dito na tinakpan din muna ng tarapal. Nasa tuktok nito ang ilang bahay na ang katabi ay ang mismong barangay hall. We already warned them na mag-prepare na. Parang ganun. Para anytime, in case na may mangyari, pwede na namin silang i-evacuate. Handa namang lumikas ang mga residente kung kinakailangan. Pero sa ngayon, hindi nila maiwan na kanilang bahay. Hindi pa naman malakas yung ulan. Pag malakas na talagang... Tinututukan din ng LGU ang City Camp Lagoon sa barangay Lower Rockwari dahil sa posibleng pag-apaw na maaaring magdulot ng baha. Yun ang pinaka-critical eh. Yun ang flood-prone area namin. Ano? I think about 13 barangays ang kwan doon, ang sinasalo nung kwan na yun, nung lugar na yun. Box, ngayon nga ay nasa normal level pa naman itong City Camp Lagoon at ngayon nga ay nakaredy na ito mga evacuation centers dito nga sa Baguio City, kabilang na nga dyan dito nga sa CDRM Evacuation Center kung saan nakaredy na nga itong apat na modular tents. Pero sa ating initial information ay wala pang namang mga evacuees dito nga sa buong Baguio City. Box? Maraming salamat. JC Cosico. Mga kapatid, bahagyang lumayo sa kalupaan ang Bagyong Christine pero posible pa rin itong bumalik.
Huling nakita ang mata ng bagyo sa coastal water ng Bacnotan, La Union. Taglay niya ng lakas ng hangin na 95 kilometers per hour at bugsong 115 kph. Sa ngayon, signal number 2 sa buong northern at central Luzon, pati na sa Metro Manila at northern portion ng Cavite, Rizal at Quezon. Signal number 1 naman sa Batanes, mga natitirang lugar sa Calabarzon, Mindoro provinces, Masbate, Romblon, Marinduque, northern part ng Palawan, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, pati na sa Aklan, Capiz, Antique, Iloilo, Bantayan Islands, western portion of Northern Samar, northern portion of Samar. Ayon sa PAGASA, bukas na ikitang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo, pero nagbabadya itong lumiko pabalik sa bansa dahil sa mga high pressure area. Samantala, posible ring maging bagyo ang isa sa dalawang low pressure area sa silangan ng bansa. Sa Sabado ito nakikitang papasok ng PAR at tatawagin itong Bagyong Leon. Bumabahaman sa labas, problema naman ngayon ang kawalan ng supply ng tubig sa NAIA Terminal 1 dahil sa nasirang linya. Kaya mga empleyado ng airport, kanya-kanyang igib ng tubig. Nasa frontline na balitang yan, Gary De Leon. Imbes na maleta, iba't ibang container gaya ng mga drum, ang karga ng mga trolley sa NAIA Terminal 1. Tila balde ang mga utility employee ng paliparan para mag-igib ng tubig mula sa fire truck. Kahapon pa raw kasi walang supply ng tubig sa Terminal 1. Sabi ng mga ilang tauhan dito sa NAIA Terminal 1, nagkaroon daw ng leak yung linya ng kanilang tubig, kaya pansamantalang isinarado muna ito para sana i-repair. Yun nga lang, inabot ng bagyo, kaya medyo bumagal yung pagpaparepair nito at kinakailangan muna mag-igib ng tubig yung kanilang mga tauhan. Dagdag trabaho sa utility personnel ang pag-iigib at pag-iimbak ng tubig. Pero no choice sila para mapanatiling malinis ang 60 palikuran sa Terminal 1. Mayroon pong naasahin dito na taga-igib sila. May mga discard ka naman po kami, sir. Dinadamihan namin ng tubig, ay sabon, tsaka yung chlorine inano sa tubig, parang hindi masyado marami. Problemado rin sa tubig ang mga tindahan ng pagkain at mga concessionaire. Sinubukan namin kunan ng pahayag ang media affairs ng Terminal 1, pero ang inabutan namin, mga empleyadong nagliligpit na ng mga gamit. Sinubukan pa namin hinga ng pahayag ang bagong pamunuan ng terminal. Sa kabila naman ng aberya ay tuloy ang operasyon ng Terminal 1. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5. Susunod, News 5 exclusive. Estudyante, sugatan matapos tamaan ng umuloy ligaw na bala sa NLEX. Level ng tubig sa Marikina River patuloy pang tumaas. Mga residenteng malapit sa ilog, inilikas na. At Thor actor na si Chris Hemsworth, bibida na sa isang Disney film. Magbabalik pang Frontline Tonight. Mga kapatid, Ed Linggaw po. Nasa Estados Unidos, Canada o saan mang dako ka ng mundo, manatiling may alam at may pakialam sa mga mainit na balita dito sa ating bansa. Simulan natin ang bawat araw sa tuloy-tuloy na balita sa Frontline. Mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. Tinamaan ang bala sa ulo ang isang estudyante habang nagmamaneho sa NLEX sa Bulacan. Nasa frontline ng balitang yan, Faith Del Mundo exclusive. Duguan ang ulo ng 21-anyos na estudyante niyan habang nagmamaneho sa Marilao, Bulacan North Luzon Expressway noong Linggo ng gabi. Tinamaan siya ng ligaw na bala. Ayon sa pamilya ng biktima, pabalik ng Metro Manila ang biktima mula Santa Maria, Bulacan. Bigla na lang kasi nilang narinig na mayroong parang pumutok. So, kala nila yung gulong, tas gumewang-gewang na sila. Yung pala, nawala na ng kontrol yung kapatid ko kasi gumanon na sa, ano niya, tas nidugo na. Hinawakan niya na lang yung ulo niya daw, tas puro dumo na. So, ayun, inagaw na lang ng papa yung manivela para maitabi sandali. And then, buti na-break pa ng kapatid ko. Nadala sa ospital ang biktima at maayos na ang lagay. Nakuha sa ulo niya ang isang hinihinalang slag ng bala. Hindi ito tumangos sa kanyang bungo. May matigas na bagay na nakapasok dito sa sentido niya. So suspected nga namin na hard sharp objects. Hindi pa namin masabi kung
firearms, galing ba yun sa firearms or sa anong kung ano, or air gun. Iniimbestigahan na ng pulisya ang insidente, lalo't meron pa raw ibang nagreklamo. Ayon sa pamunuan ng NLEX, agad na tinulungan ng kanilang emergency response team ang biktima. Nakikipagtulungan din sila sa imbestigasyon ng PNP. Nagbabalita mula sa frontline, Faith Del Mundo, News 5. Malalakas na hampas ng alon ang kinatatakutan sa Pangasinan. Pinalala rin niya ng baha sa ilang lugar. At live mula Binmali, Pangasinan, nasa frontline ng balita niyan si Carrie Kator. Carrie, anong update sa evacuation sa mga nasa tabing dagat? Mean, parami pa ng parami ang mga lumilikas na residente rito sa Pangasinan. Wala na kasing humpay ang mga pag-ulan. Kaya ang kinatatakot nga ng ilang residente ay yung lalo pang lumubog sa baha ang kanilang mga lugar na una nang pinasok ng tubig dahil sa storm surge. Hanggang bewang na baha, malakas na hangin at malalaking alon. Ganyan hinagupit ng bagyong Christine ang bewok na ito sa Lingayen, Pangasinan. Pinalala rin ng storm surge o daluyong ang pagtaas ng baha. Lalo na kagabi ata, hindi kami nakatulog doon kasi tumas yung tubig doon eh. Natatakot kami, baka abutin yung pinagtutulugan namin doon. Dahil sa naglalakihang alon, nawasak ang bahagi ng kalsada. Bunsod din ng maghapong pag-ulan, higit kalahati na raw ng buong Lingayen ang nalubog sa baha. Ayon kay Mayor Leopoldo Batawil, napupuno na ang ilang evacuation center, partikular sa siyam na coastal barangay. Yung storm surge na kung saan ay sumakop sa shorelines, no? Yung high tide. But pagdating ng low tide, hopefully may ibsan na ulit. Sa bayan naman ng Binmalay, isang tanker ang sumadsad. Papunta raw sana ito ng suwal ng bayuhi ng malakas na alon. Tiniyak naman ng LGU na nakahanda sila para sa pangangailangan ng mga nasalanta. Batay sa huling report ng Pangasinan PDRRMO, higit 3,400 na katao na ang nasa evacuation centers dito sa probinsya. Kabilang daw dyan ang 15 lungsod at bayan. Balik sa Yumean. Alright, maraming salamat. Ingat kayo dyan ng iyong team, Carrie Kator. Sarado ang mga kalsada tulay na binarahan ng umapaw na tubig mula po sa Cagayan River. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Castillo. Umapaw na ang ilog Cagayan kasunod ng dalawang araw na pag-ulan dala ng bagyong Christine. Kaya ang ilang tulay at kalsada hindi na madaanan. Ilang paghahanda, inilikas na ang ilang residente na malapit sa ilog at ang mga nakatira sa mababang lugar. Hindi rin madaanan ang Ferry Itawes Bridge sa bayan ng Piat sa Cagayan dahil sa taas ng tubig. Pinahan naman ang ilang bahagi ng Pinakanawan Avenue sa Tuguegarao City. Ang bubong naman ng paaralang ito sa Bugay North District nasira dahil sa hagupit ng bagyo. Sa ngayon, nasa coastal waters na ng South Ilocos Sur ang bagyong Christine. Pabugso-bugso ang ulan na minsay sinasabayan ng malakas na hangin. Sa ilang coastal area sa lawag, naglalakihang alon ang humahampas sa dalampasigan. Ang pinakapinangangambahan ang posibleng pagtaas ng tubig ng Pudson River, lalo't catch basin ang lawag. Bilang paghahanda sa posibleng hagupit ng bagyo sa norte, nagsara na ang karamihan sa mga establishmento sa Lawag City, Ilocos Norte. Halos walang katao-tao sa mga kalsada dahil sa banta ng pagbaha. Inilikas kagabi ang nasa 100 pamilya mula sa barangay ng mga nasa mababang lugar. Pero kung may mga lumikas, may mga piniling manatili sa kanilang mga bahay para bantayan. We tried to make sure that everything was under control and inshallah, God willing, everything was fine. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Castillo, News 5. Showbiz tonight na tayo. Ibang level ang kompetisyon ngayon sa Metro Manila Film Festival. Ang komedyanteng si Vice Ganda magpapaiyak this time. Nagpatato naman si Bossing Vic Soto para sa The Kingdom. Panoorin natin yan sa report ni MJ Marfori. Bossing Vic Soto version 2.0 ang mapapanood sa kanyang first ever full-length drama film na
the kingdom. Hindi siya komedyante this time, kundi isang lakan o pinuno na dalubhasa sa pakikipaglaban. Kaya si Bossing Vic napalaban sa training. Bukod sa bakbakan, highlight din sa role ni Bossing Vic ang mga temporary tattoo. Ito ang comeback film ni Bossing sa Metro Manila Film Festival after 5 years. Isa pang first ang makasama si Piolo Pascual. Nagaganap namang magsasaka sa pelikula. Set in the Philippines ang The Kingdom, kung saan hindi pa tayo nasasakop ni Numan. Kasama rin sa cast sina Sid Lucero, Su Ramirez at Christine Reyes. Isa pang sasabak sa intense drama sa MMFF ang nagbabalik ding uncabogable star na si Vice Ganda. Para yan sa pelikulang And the Breadwinner Is. Sabi nila breadwinner ako, pero bakit talunan ako ngayon? Dadalhin ni Vice ang bigat ng isang OFW. Makakasama niya riyan si Eugene Domingo. Nagbabalik din sa MMFF si Nadine Lustre para sa mystery horror film na Uninvited. Kasama niya lang naman ang star for all seasons na si Vilma Santos at si kapatid Aga Mulak. Pasok din sa MMFF ang pelikulang My Future You. 2009 ngayon. 2009? 2024? Oh. Topak. Espantaho. Hold Me Close, Green Bones, Isang Himala at Strange Frequencies, Haunted Hospital. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5. May init pa akong chika mamaya, kaya dyan lang kayo mga kapatid. Susunod, dalawang lalaking terorista na maril sa Turkey, 5 ang patay. Anak ng American music producer na si P. Diddy, sumagot na tungkol sa kontrobersyal na issue ng Thank You Beyonce. At aktor na si Tom Holland magbabalik bilang Spider-Man. Tutok lang mga kapatid dito sa Frontline Tonight. Mga kapatid, Mean Los Baños po. Nasa Europa o saan mang dako ka ng mundo, manatiling may alam at may pakialam sa mga maiinit na balita dito sa ating bansa. Simulan natin ang bawat araw sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline. Mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. Tinaas na ang ikalawang alarma sa Marikina River dahil sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig. Maraming residente magpapalipas na ng gabi sa mga evacuation centers. At live mula sa Marikina River Park, nasa frontline na balitang yan si Brian Basa. Brian, gano'ng kataas na ang tubig dyan sa ilog? Bong, as of 10:20 p.m., umabot na sa 16.6 meters ang antas ng tubig dito sa Marikina River. Kaya sa likuran ko, hindi nyo na makikita yung Marikina River Park. Inabot na ng tubig galing sa ilog yung kalsadang nadadaanan ng mga tao at nadaraanan din ng mga kalsada. Ganito ang itsura ng second alarm sa Marikina River. Ang ibig sabihin niyan, hinihikayat ng lumikas ang mga residente. Pero bago yan, may ilan nang nagkusang mag-evacuate. Alas-3 pa lang ng madaling araw kanina, lumikas na ang pamilya ni Vanji Bernardo. Bahain daw sa kanilang lugar sa Barangay Tumana, lalong tuwing umaapaw ang Marikina River. Kaya ngayong may bagyo, umalis na muna sila. Mahirap na raw mahuli, lalo't may anak siyang bata at yan ang hirap nang makakita.
Kasi ayoko na yung maranasan na baka bumaha. Ayoko na yung maranasan na nasa bubong kami. Ayoko na yung kasi mga anak ko may phobia na. Habang dumidilim, unti-unting dumarami ang mga pamilya sa evacuation center. Kasama rin lumikas ang mga alagang hayop. Ang pamilya ni Lilibeth Torres mula Barangay Iwahig, hindi nag-aksaya ng panahon nang marinig ang sirena. Tumutulo po lahat. Maanggi na po kasi sira-sira pa po yung bahay ko. Dinig sa buong lungsod kanina ang sirenang yon, hudyat ng unang alarma sa Marikina River. Lumampas na kasi sa 15 metro ang water level sa ilog. Katunayan, umapaw na ito sa Marikina River Park. Ang tubig daw nang gagaling sa matataas na lugar at catch basin lang ang Marikina City. Pakalawak ng sakop ng bagyong Christine, ito yung kakaibahan tulad dun sa mga nakaraang bagyong dumaan dito. Maaring malakas, ngunit nakatutok lamang. May class suspension bukas sa lahat ng antas sa Marikina. At habang lumalalim ang gabi, sumusungit ang panahon. Itong dahilan kung bakit namamaga ang Marikina River. Katunayan, itong kinatatayuan ko, hindi ito ilog. Ito yung kalsada sa labas ng Marikina River Park. Inabot na rin ito ng tubig. Kaya ang mga rescuers sa iba't ibang barangay nakaantabay na dahil pag umabot ng 18.18 meters ang Marikina River, third alarm na yon. Ang ibig sabihin, forced evacuation. Balik sa inyo. Okay, Brian, so ang huling nakita mo nasa 15 or 16 meters, tama ba? So we have only 2 or 3 meters to go before mag-force evacuation. Is that correct? Yes, Bok, ulitin natin, no? As of 10:20 p.m., 16.6 meters. Hindi ko masyadong maaninag kasi may mga taong nakaabang din sa antas ng tubig. Pero mukhang hindi pa naman umaabot ng 17 meters ang antas ng tubig. Kaya nananatiling second alarm ang nakataas dito sa Marikina River. Ang ibig sabihin nun, evacuate, highly encourage. Although kwento sa atin ng mga rescuer dito, meron pa rin ilang nananatili pa rin sa kanilang mga bahay, hindi maiwan o baka dahil nasanay na sila sa karanasan ng bagyo. Pero yun nga, tama, pag-abot ng 18 meters, saka pa lang itataas sa third alarm, yun na yung forced evacuation, wala na dapat matitira sa kanilang mga bahay. So higit isang metro na lang ang natitira bago mag-forced evacuation. Kaya ako na babanggit yan kasi patuloy pa rin bagsak ng ulan at kumbaga yung ulan na bumabagsak ngayon, hindi pa bumababa dyan sa Marikina at asang tataas pa yan. Tama, Bok. Kaya round the clock ang pagbabantay ng mga otoridad dahil minsan, kakalma ang panahon, pero after a few minutes, uulan na naman, hahampas na naman ang hangin. At pag ganun ang nangyayari, lalong tumataas o napapadali nito ng masungit na panahon ang pagtaas ng antas ng tubig dito sa Marikina River. Balik sa inyo. Okay, maraming salamat, Brian Basa. Walang habas na namaril ang dalawang miyembro umano ng teroristang grupo sa Turkey. 5 ang patay. Nasa frontline ng balitang yan, si Reniel Pawin. Sa kuha ng CCTV sa Turkey, makikita ang isang lalaki at babaeng parehong armado ng baril sa parking lot ng isang aerospace company. Pinasok nila ang headquarter. Walang habas na namaril ang dalawa. Maririnig mula sa parking lot ang alingaw-ngaw ng mga putok ng baril na sinundan ng malakas na pagsabog. Sa pagresponde ng mga otoridad, napatay ang dalawang sospek. Pero bago yan, 5 sibilyan ang napatay at 22 ang sugatan. Itinuturing ng gobyerno ng Turkey na isang terrorist attack ang nangyari. Isinisisi ito ng pamahalaan sa militanteng grupong Kurdistan Workers Party o PKK. Kasunod ng pag-atake sa aerospace company, binomba ng Turkish Air Force ang mga base ng PKK sa Iraq at Syria. Nagbabalita mula sa frontline, Reniel Pawid, News 5. Sa India naman, nakalagkad ng motorsiklo ang isang babaeng hinablutan ng gintong kwintas. Habang lalaki namang naghabol sa papalis ng tren ay nakalagkad din. Narito ang Frontline News Abroad. Sa kuha ng CCTV sa train station sa India, makikita ang mga naghahabol na pasahero. Nakasakay agad ang nasa unahang lalaki. Sunod namang sumampa ang babaeng may kasamang dalawang bata. Pero ang lalaki niyan, pilit na hinabol ang umaandar ng tren. Pagkaakit niya sa pintuan,
Napaupo siya matapos mawalan ng balanse. Agad namang sumaklolo ang isang lalaki at hinila pababa ng station platform ang biktima. Buti na lang, ligtas siya. Sa India pa rin, makikita ang humintong motorsiklo na may babaeng angkas. Pababa na ng motorsiklo ang babae nang biglang hablutin ng riding in tandem ang kanyang kwintas. Dito na natumba ang babae at ilang metrong nakaladkad sa kalsada. Hindi na nahagip sa video pero napigdas ang kwintas at nakatakas ang mga suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard De La Peña, News 5. Bumuelta ang American singer na si Quincy Brown sa mga akusasyon laban sa kanyang stepdad na si Sean Diddy Combs. Nasira raw ang kanyang pamilya dahil dyan. Marami ang nang-judge sa kanya at kay P. Diddy dahil sa accusations, conspiracy theories at false narratives na kumakalat online. Naniniwala naman ang kanyang pamilya na mananaig ang katotohanan. Bukod sa sex at drug offense, mainit ding inuugnay ang music producer na si P. Diddy sa viral na Thank You, Beyonce. Isa itong conspiracy theory na dapat magpasalamat kay Beyonce ang mga singer na mananalo ng award. At kung hindi, mapapahamak sila. Ganyan raw ang nangyari noon sa kakompetisyon ni Beyonce na sina Aaliyah at Michael Jackson. Hinala ng netizens, may kinalaman sa nangyari sa kanila ang asawa ni Beyonce na si Jay-Z at kaibigan niyang si P. Diddy. Wala pang say dyan si Queen Bey. Diyan lang kayo mga kapatid dahil hindi pa dito nagtatapos ang ating chikahan. Abangan, aktor na si Chris Hemsworth, bibida bilang Prince Charming sa upcoming Disney movie. At Tom Holland, kinumpirma ang pagbabalik niya bilang Spider-Man. Tuloy-tuloy ang balitaan dito sa Frontline Tonight. Mga kapatid, Ed Linggaw po. Nasa Estados Unidos, Canada o saan mang dako ka ng mundo, manatiling may alam at may pakialam sa mga mainit na balita dito sa ating bansa. Simulan natin ang bawat araw sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline. Mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. Marvel superhero to Disney prince? Usap-usapang bibida bilang love interest ni Cinderella si Chris Hemsworth aka Thor sa live action ng 1950 animated film na Prince Charming. Sa report ng American media, pinag-uusapan na raw ng aktor at ng production team ang pagganap niya as Prince Charming. Ididirek ito ng veteranong si Paul King na nasa likod ng musical fantasy comedy film na Wonka. Kung kailan ipapalabas ang live action, yan ang dapat nating abangan. Eto pa, it's official! Magbabalik bilang Spider-Man si Tom Holland. Sa Tonight Show starring Jimmy Fallon, kinumpirma ni Tom na ang Spider-Man 4 is happening. Magsisimula raw ang production sa June 2025. Kwento pa ni Tom, medyo kakaiba raw ang atake ng Spider-Man 4. Pero hopeful siya na magugustuhan pa rin ito ng fans. At yan ang latest and hottest sa showbiz tonight. Ako si Jenny Alipon. Palayo na po si Christine pero hindi pa po tapos ang kwento niyan dahil malakas pa po ang pag-ulan at yung ulang babagsak ngayong gabi, bababa pa yan mula sa mga bundok kagaya po dyan sa Marikina. Mag-ingat po kayo dahil yung ulang po papatak ngayon dyan sa may Sierra Madre at sa Bandang Rizal, bababa po yan sa Marikina. Let's be vigilant, especially over the night. Ano? Yes. Hindi pa tayo pwede magpakakampante. At baka lang sakaling bumalik pa si Christine. Naway hindi na. Okay. Sige. At yan pong 45 minuto paghimayas malagang headlines. Balitan at diskusyon para sa paghubog ng matalinong opinion. Kami yung kasangga sa pagbabalita. Ako po si Mayan Los Baños. Ako naman po si Ed Linggaw. Magandang gabi.